Welcome back to Sweets and Meats channel. Ngayon naman, gagawa tayo ng chicken popcorn with gravy. Naisipan kong gumawa nito kasi favorite ng panganay ko. Narito ang mga ingredients. Hiwain nyo muna sa bite size yung manok natin. Pagkatapos, hugasan at ilagay na natin yung seasonings. Yung salt, garlic powder, onion powder at saka oregano powder. Haluin nyo muna bago nyo ibudbud sa manok. Imamassage natin yung seasoning sa ating manok. Mas maganda kung kamay yung gagamitin natin para halong-halo. Ayan, iset aside muna natin. Ngayon naman, gawin natin yung buttermilk substitute. Ang kailangan natin ay yung milk at saka white vinegar. Pwede rin namang lemon, pero ito yung pinakamadali. Ihalo nyo lang yung vinegar dun sa ating milk, pagkatapos haluin nyo. Pwede natin tong store sa ref using airtight glass or plastic container. Make sure hindi metal yung container natin, maski yung takip, para hindi magkaroon ng reaction yung vinegar. Ayan, may buttermilk na tayo. Kung hindi mo pa siya gagamitin, pwede mo siyang store sa ref hanggang 3 araw. Pero for this recipe, gagamitin na natin. Ihalo mo lang yung buttermilk doon sa ating chicken. Tapos, haluin mo lang ulit. Ima-marinate natin ito for at least 4 hours. O mas maganda kung overnight sa ref. Ngayon naman, gawin natin yung breading. Paghaluin lang natin yung flour at saka cornstarch. Ilagay na natin yung salt, onion powder, garlic powder, at pepper. Tapos, mix mo lang siya hanggang mag-combine lahat ng powder ingredients natin. Hahatiin natin yung powder mixture natin sa 2 container. Tapos, nagbit ako ng 2 eggs. Ganito yung gagawin natin. Ilagay mo yung chicken dun sa first container ng powder mixture. Pagkatapos, i-shake mo. Pwede ka rin gumamit ng fork or tong, basta ang mahalaga, well-coated yung chicken natin. Pagkatapos, ilalagay na natin siya sa itlog. Pagkatapos, i-coat mo naman siya ng itlog kagaya nito. Then, ilalagay mo na siya dun sa second container ng flour mixture natin. Magkaibang tinidor ang gamitin mo sa itlog at saka sa harina ha, para hindi kumapit yung harina dun sa basang tinidor. Pagkatapos, i-coat mo lang ulit siya ng flour mixture. Ginagawa natin tong procedure na to para maging crunchy pa rin yung chicken natin kahit wala siyang balat. Pag well-coated na ang ating chicken, pwede na nating iprito. Mas maganda kung i-deep fry natin. Dapat mainit yung mantika mo bago mo iprito yung manok. Mag-testing ka muna ng isa. Dapat nagbabubble siya pag inilubog mo na yung manok. Halimbawa naman, kulang yung mantika mo. Ang mahalaga, lubog yung kalahati ng manok. Tapos, babaliktarin mo siya para hindi masunog yung isang side. Prituhin mo yung chicken natin mga 5 to 7 minutes bawat side or until mag-golden brown. Check mo na lang occasionally para hindi masunog. Ulitin mo lang yung procedure hanggang maubos mo na yung manok. Halimbawa naman, may tira kang marinated chicken.
Basta hindi mo pa ito nalalagyan ng harina o itlog, pwede mo pa itong store up to 3 days sa iyong ref. Basta dapat proper yung pagkakastore mo ha, at airtight ang container. Kapag inahon ko yung chicken, nilalagay ko muna siya sa paper towel para ma-absorb niya yung excess oil. Ang partner ng chicken, gravy. Napakadali lang gawin ito. First, magme-melt tayo ng butter. Huwag masyadong mainit para hindi masunog agad yung butter. Pagkatapos ilalagay na natin yung flour. Lulutuin lang natin ito sa butter. Mix lang nating maigi hanggang ma-dissolve yung harina. Hinaan mo lang yung apoy para hindi agad masunog. Tapos, hihintayin mo lang siyang medyo kumulo, yung may mga bubbles na siya. Tapos, ilalagay na natin yung water. Haluin mo lang uling maigi. Tapos, ilalagay na natin yung chicken cube. Ginawa ko, hinati-hati ko muna siya ng maliliit para mabilis siyang mag-melt. Tapos, mix mo lang ulit hanggang ma-dissolve. Tapos, ilagay na natin yung pepper. Ang ginagamit ko, yung durog pero hindi yung powder. Kasi gusto ko ma-achieve yung texture at kulay nung katulad dun sa gravy na favorite na anak ko. Tapos nilalagyan ko lang siya ng soy sauce, mga 1 tablespoon para lang mag-dark ng konti yung ating gravy. Tapos mix mo lang siya at hayaang kumulo. Ayan, meron na tayong gravy. Transfer mo na siya sa serving plate and enjoy! Thank you for watching, and kung bago ka sa channel ko, please subscribe and click the bell para ma-notify ka sa iba pang easy recipe at kusina tips. Ingat palagi and God bless!